Magandang gabi mga men. Ito yung nirereklamo sa akin ng mga players ko. Nag-a-appear daw to every open nila ng ng computer. Sa tuwing maglalaro daw sila, nag-a-appear to. Nakaharang sa screen. Subukan natin yan kung kaya kong i-resolve to. Ayan. Your Windows license will expire soon. May tinuro sa akin yung kapatid ko. Ayan, susubukan ko kung kaya kong i-apply dito. So, wala siyang pinagkaiba sa na-expired na una kong video na naka-red warning dito na hindi totally ma-set yung background niya kasi yung Windows will expire or Windows totally expired na. Hindi na ma-set tong mga background niya. So ayun, soon to expire daw. So unahan na natin siya. Tingnan natin kung mariresolve ko siya. Actually, kapag inopen mo pa lang yung PC, siya agad yung nag-a-appear. So kapag na-resolve ko siya, pag ni-restart ko yung PC na hindi na siya nag-appear. So ayun, totally solve natin yung mild problem ng isang unit ko. So una, i-close natin itong kung naka-depress yung mga PC niya. Close lang natin yung depress. Pag-aaralan natin kung paano mag-technique-technisyanan. Ayan. So, ayun, kaklose ko muna yung depress ko. Worthless din kasi kung hindi siya naka-close. Kapag kasinet mo siya, pag nirestart mo na naka-close pa siya. Ganun lang din. Yung number 1 videos ko yung paano tanggalin yung red warning na expire na yung Windows. Totally. Ito yung number 2. So, number 1 kong videos kasi totally expired na Windows. Ito soon to expire pa lang. So, re-resolve na kagad natin. Kaya sa may abalang lumalabas na ganan-ganan sa screen. So, ayan, tingnan natin kung mag-a-appear pa siya. Hindi pa natin na-isoset eh. Ayan o, lumalabas kagad siya pagka-open pa lang ng PC. Close muna natin siya. So, naka-close na yung depress natin. Ayan o, labas siya ng labas. Then, una, close natin lahat ng setting ng security. Worthless kasi yung gagawin natin kapag hindi naka-off lahat ng security natin. Off natin siya. Sa app and browse control niya, i-off natin mga naka-warn. Hindi kasi natin mapapagana yung
i-download natin na tinuro ng kapatid ko kung hindi naka-off lahat ng yun. Ayan. Block lang natin siya. Ayan siya, oh. Search natin yung yun lang. Search lang natin yan. Then scroll down. Pag nakita natin yung download natin siya. And pag nakita ulit natin yan, download natin. So, search natin yung ano. Ayun yung mag-appear. S. Auto. Net. Yun. KMS Autonet. KMS Autonet yung i-type nyo sa Google. Then pag nag-appear tong KMSP ko, scroll down. Yan, pag nakita natin ito, nito, download nyo siya. Hindi siya mag-download kapag hindi mga naka-close yung security nyo. Pag naka-on siya, pag may natirang naka-on doon, so off nyo lahat. Download it natin siya. Ayan, nag-download siya. So, nag-failed. So, may nakalimutan akong i-close. Nag-failed siya yung virus threat and protection. May threat response na na-detect. Inunlit natin kung ano yung nakalimutan natin i-off. I-failed siya. Na hindi pa ako na-off. So, natin lang natin siya. Kung kayo owner na katulad kong kuripot, sabihin nyo ng panoorin to. Laking menos din to. So, bumayad kayo. Di ba mga men? So, bigla pang nawala. Hindi nga ng electric pan. Ayun. Yung real-time protection niya, naka-on pa siya. Off natin.
Yun. Yun. Try natin ulit siyang i-download. Tingnan natin kung magsa-success na siya. Yun. Download na natin siya. Pwede na natin siyang puntahan sa downloads. Tayo sa downloads. Yun. Na siya mga men. Open natin. Run. Yes. Yun. Pag lumabas yung activation niya, click lang natin siya. Activate Windows. Kasi yun yung naayos natin eh. Soon to expire yung Windows eh. So, activate natin siya. Pag nag-activate siya, mag-a-appear naman dito. Yan, sa blue na yun, blue background. Mag-a-appear siya dyan. Yun yung sign na okay na yung Windows natin. Hindi na mag-a-appear ulit yung your Windows soon will expire. Soon to expire. 100% din na mag-a-appear yun kapag ka na-activate na nalit ba. Ayan o. Yun o. Product successfully activated. So yung task schedule na to, ino lang natin siya. Then close. Then close. Then yung mga security option niya, ibabalik na natin. Ibabalik na natin siya lahat. Pero store na natin yung setting niya. Tapos yung apps and rows, i-warnalit natin siya. Yun lang mga men. Tingnan natin. Start natin siya kung na-resolve na natin. Kanina mga 10 seconds nag-appear na siya. Every 10 seconds nag-appear siya. Nag-appear ulit. Tingnan natin kung hindi na siya mag-appear. Pero 100% worthful tong apps na gamit ko na yan. UKMS Autonet. Matik na kapag ka nagpunta ka kay Friendly Google, type mo lang yung KMS Autonet. And pag nakita mo yung same logo and same picture na nakita mo sa video ko, matik na yan mga men. Yun na yun. Ika ko nga kanina kung katulad ko kayong, o katulad kitang kuripot na may shop owner ng computeran na takot gumastos, bumayad sa hindi mo siguradong tech. Pagtsagaan mo ng panoorin ko. Almost 16 or 15 minutes lang naman. You know, yan ang nag-a-appear. So, yun na yun. Thanks for watching, man.